Girls banding! Dari lang sa balay! Uy! Tugnaw? Uy, kalami ano, uy. Oh my God! Kit, puno kalami, hindi tanawang dara, uy. Oh my God! Katog na kayo, iyon ko. Oh. Ngit-ngit man galit. Uy, katugnog yan! Isa-isa. Uy, gobe, mali, uy! Tagawa na to. Magindog ka dayo or mag... Ayaw lang gulot ito. Ano, dayo kayo. Uy, Maklaro mo mga spots. kayo! Dayo, maklaro mo mga spots. Yatay. Hey, maklaro? Maklaro ka? Maklaro, di ka? Ang makaro. Sige, picture ka. Uy, hindi ko gusto magkuhan sa akong lawas. Basta, dito. Ano ka? Half lang, bro. Half lang. Go. Pero ang tinood na picture mo, nagkurog-kurog. Daw tayo. Nagkurog-kurog ng mga kuhan. Mga panga. Tama na lang. Magsiling mo? Hindi mo kurog din. Ay, ikaw ang picture. Baka nakatuto. Dami, edit ko? Okay lang. Okay lang. Ay, naana. Kasi mauli na kurong taon-taon na. Maka ano na. Ano na. Ano man ako? Kayo na ko, iyan na mo. Iyan sa rin po. Lagi sa nung sorry. Wala man may budget guys. Wala man may budget guys. Dari lang may sa balay. Sa balay ni Marky. May tag-iya dari. Asang tag-iya dari. Kailang mo gusto. Sarong. Ako lang kasi kuhan. Ano ka sa priyo ka na natin yung ano. Kasi na rin ang pula daw. Pwede na ba ang pula? Marina? Dilis ba Sige rin? lang ang pula. Kingkoy man dahil. Isa si Ariel? Oh. Di ba green si Ariel? Ayaw. Ano si Ariel dahil? Ano ang Snow White? Matanda lang ba dahil? Balik ka dahil. Ay, dili na kayo sa tugnaw. Oo, wala sa mga Na? Nagigit kung dito bulang po. Nakainom na ba ako? Nakainom na sa tubig. Panguros ka, ay? Panguros ka. Pinalawin ba? Pagka kayo pabilot. Panagsara bitaw ni. Sinig. Kabalong maglangoy? Dili na ako. Ikaw kabalong maglangoy? Ano na din ako forma sa Ay. sino mo lang. Ilo version. Hey, bakla ka na na. Uy, dito pero kita na. Ako, magkuhan ko, mag-floating. Ano? Baka na ba rin mo? Magbista rin mag-anak ka rin. Hindi mo ikaw data na. Adari ta, adari siya kilid. Lumurasag mo kung ano sa stretch. Gani, adari ta kilid, guro. Sing flower. Ay, yung building. Ay, Nabobo ko ko. floating, restaurant. Sa Bohol. So yeah, movie girls, sneak up to. Sa floating restaurant. Ginala ko sa gawang pool. Floating pool lang ka. Kaya nasikot sila mag-party-party tapos balay. Sa balay na Uy, mga bukutan, good pa. Gali no. Tinuod lang. Kailangan na katong ko na si Fort. Bye guys! Bye bye.